Hi guys! For today's video guys, gagawa tayo ng wonton soup and dumpling. Meron tayong wonton skin at dumpling na skin. Ito yung ating minced pork. 500 grams na minced pork. Hinaluan natin siya ng water chestnut, about 15 pieces. 1 small na carrots, slice natin siya ng strips. Then, meron tayong black fungus. Black fungus yan. I-cut natin siya ng thin. Then, meron ding white onion. Marinate natin siya ng light sauce, sesame oil, Chinese wine, oyster sauce, bit of sugar, salt, white pepper, and chicken powder. Then, lagyan din natin siya ng about 2 tablespoons of corn flour. Additional dito, naglagay tayo ng 1 egg. Ayan. So, ito yun. Minarinate natin siya overnight para mas malasa. So, ito siya ngayon. At saka ito yung ating prawn na na-slice na cut natin siya ng half. Ayan. Dito natin siya i-wrap. Yan. Then, itong ating isang klaseng minced pork para sa ating soup, wonton. Yan. Minarinate natin siya ng light sauce, sesame oil, chicken powder, pepper. Then, nilagyan natin siya ng white egg only. Then, salt. Then, yung salted na fish na yung bones lang siya guys, dinurog natin o ginawang powder, tapos minix siya dito. Then meron siyang spring onion. Lagyan natin siya ng spring onion. Ayan. So dito naman natin sa ibabalot sa ating wonton. So yung sa damagin natin. So ayan, tuturuan ko kayo paano magbalot ng ating wonton dumpling. Ayan. Una natin gagawin is sit aside muna natin ang mga yan. Gamit tayo ng plate. Then, maglagay tayo dito ng corn flour para pangdikit natin guys. Ayan. Then, maglagay tayo ng tubig. Ayan. So, ang una natin gagawin ito. Yung dumpling. Kuha tayo ng ayan guys. Kuha tayo, ilugin natin. Lagyan natin ng yung water na may corn flour. So, i-fold natin dito. Ipagdikitin natin yung side niya. Ayan. Saka natin siya i-form. Ito yung lucky na parang sa Chinese yung gold. Ayan. Yung gold bar. Yung ganyan. Ulit natin guys, ulit natin itong aking minced pork. Ito, i-boil natin sa water. Ayan. Press natin siya sa gitna. Ayan. Tapos, pagkikitin din natin gamit yung ating water. Ayan. Good luck ito. Parang good luck ito sa kanila, sa mga Chinese. Mga ganyan. Then, meron din siyang style nito guys na tatalian natin siya ng bowl na yung dahon ng spring onion. Basa ng tubig. Press na natin ang seconds para siguradong dikit. Ayan. Ang ganda niya guys.
mabilis ito. Kaya ito na lang gamitin. Yung iba nito, pwede natin siyang iprito. Yung iba, iboboil na natin. Pang soup. Ay, so, nakalimutan ko natin na palikit. So, ito na guys. Ready to boil na yung ating dumpling. And ito yung ating wanton. Ang kalahati nito, ipa-fried natin. Then, ang kalahati, i-boil din natin para sa ating soup. Yan. Ito, para lang ito sa ating soup. Gold bar. So, ayan guys. Parang ganito siya yung ginawa ko. Yan. Ang forma nito. Yan. Ganyan yan siya. So, ayan guys, magpakulot tayo ng tubig at ating buboil yung ating wonton at saka dumpling. So, naka-standby na tayo dito. Meron na tayong soup. Buboil na lang yan mamaya para sa ating wonton soup. So, boil na yung ating water guys. So, ilalagay natin yung ating magre-ready tayo ng bowl. Lagyan natin ng sesame oil. Para hindi siya mag-heat after natin siyang i-boil. Boil natin siya ng mga about 3 minutes. So, ayan guys. After natin 3 to 4 minutes, ayan na. Boil na siya. So, lalagyan natin dito sa bowl. Stir lang natin para lahat malagyan. Hindi siya makikipit. So, ayan guys. So, next box is yung ating ang laki ating nilutang. Another 4 minutes. Pag-boil. Masita natin yung skin niya is you look so hard, but you can't say enough. Just find it and take it. Don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it. Don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, so, ayan guys. Feel like that. Then, lagyan magpakulo tayo ng mantika para ipo-prito natin, ipo-fry natin yung ating walo natin. So, ayan, mainit na yung ating mantika. Ayan, lagyan natin yung can't wait to start. You should call the police.
shining star. Giving, receiving, changing, believing, holding them with the scars. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Like that, ain't no love surround me and stay with me. Like that, ain't no love to stay with me, baby. Like that, ain't no love surround me and stay with me. Like that, ain't no love to stay with me.